Grabe, daming alimasag, no? Eh, tumpukan to, 50? 50. 50 pesos po. Quality. Boss, ganda lang boss. Mga... Ito yung mga, ano yung ginagawa nating pag nagluluto tayo. Crablet. Ayan, mga pang crablet po, no? 50 pesos, napakarami, oh. So, mga alimango, magkano? 400, 550. 550. Ito yung 550, no? 550. Ay, malalaki, oh. Ayun, 450 rito sa mga alimango. Ganda ng mga alimango natin, oh. Ganda, no? Yan pa, oh. Mga babae at bakla na mga alimango. Boss, salamat, ha. Thank you. Thank you. So, yan yung mga latag dito ng alimango at limasag na 50 pesos na kada tumpok na inyong mabibili. So, tatawid tayo dito sa my birthday. Boy Bangos, happy birthday. Gagalit yata sa akin, sino daw ba ako? Nakalimutan ka na agad? Birthday? Porket birthday nakakalimot? Ano ka? Eh, matanda na yan. Oo. Birthday lang nakakalimot na, sino ba yan? Aray ko! Ganun ba yan? Natataway nasa likod mo pag wala pa na ibibigay ganun na nakakalimot na, no? Yung punsyal nga, binati ko rin sa FP. Ang sakit. Wala ibigay din. Hindi na rin ito papansinin. Wala rin ako bigay sa'yo Bigyan mo ng previous na atay. Magsasayaw ngayon yung birthday Sasayaw yan. Ay hindi, may pasok ako May pasok ako. Master Garden na naman. 1 PM. Alauna? May nasa trabaho pa ako nun. So, ito yung mga presyo ng mga pusit kalawang. Magkano ngayon yung yellow tuna? 250 ang kilo. Yan po ay 250 na kilo. Gulyasan ay 180. Ang mga presyohan ni Boy Bangus ng kanyang latag dito ng mga bangus kada piraso ay 120, no? So yan po yung mga presyohan ng 120 na latagan ni Boy Bangus. Dahil birthday niya, dapat may pa-previous to Yung sa baba po ay 140 at meron din po 100 pesos isang piraso. Sos, ang dami ko nang ginawa. Kabila. Po yung 100 pesos, no? Lahat na to may... Bangus ni Boy Bangus. At ito po yung 140. Ano lang ito ba 140 po sa kada piraso. Boy Bangus, happy birthday Sige, Boss Lando. Salamat. Okay, alright. So, dito tayo sa iba pang mga latagan at napakarami ng mga latagan ngayon dito, no? Hello. Hey. So 50 pesos tumpok ng mga paper. Sa 20 lang naman to. Alimasag. Ayan, mga tinumpok. Alimango magkano ngayon, te? 300. Ito po yung 300 pesos na alimango. Daming alimasag at alimango ngayon, no? Ayun ko talaga, yan talaga solid. Ayan, yung mga latag dito ni ate. At mga 350 golden pompano. At ang bangus, 140 isang piraso. Meron din pong 120. At meron din pong 130. So meron siyang latag si Boy Tilapia ng mga gurame. Gurami, oh. Magkano tumpok? 80 lang gurami. Magkano? 80 lang gurami. 80 pesos po yung tinumpok na tilapia. Dahil mura mga presyon ngayon Dami sila naman Oo, dami sila. Tsaka mura yung mga presyo. sandaan, Tapos 100 pesos na kilo. Tunay na tilapia.
So shout out sa iyo, Boy Tilapia. Good morning. Bangos, happy birthday. Last Yeah. birthday mo na yan. Mag-ingat ka ha. Birthday mo pa naman. Nung sinabi niya pa naman sa akin ganito, pagdating ko pa lang binati ko kaagad Sino ba yung taong yan? Ay ba naman sa akin? Matindi talaga si Boy Bang. Sino ba yung mabahong yun? Ayun. Sabi ko, sige, wala akong regalo, alis na ako. Sino ba yung mabahong yun? Si Boy Bangus. Happy birthday sa'yo, Boy Bangus. Last day mo na to. Maligo ka na. Birthday pa naman. Tapos ito yung binigay mo sa akin na tilapia nakaraan. Dinain ko, di ba? Ubus, ang sarap. Sarap talaga. Binigay ko sa araw, tapos nung natuyo na siya, pinirit ko. Binagpiestahan. Dinala ko pa sa project site to. Sarap ng daing. Mga ganyan kalalaki talaga masarap idaing yan. Pang sabaw sila. Oo. Yung sampalok ng sariwa gagamitin mo, tsaka mo yan. Saka mo dudurugin. Sarap. Salamat sa iyo, Ella. Medyo matulog. Pero ito isang close up nga dyan. Boy Putik. Boy Putik. So shout out sa Boy Putik. naman sa mga followers namin dyan Boy Tilapia. Yun, shout out. Good morning. May picture ka uli sa akin mamaya. Shoutout kay Boy Putik. Maligo ka na rin. Ayan. So medyo yung dibag-dibag, tanggal-tanggal sa katawan na. Wala po. Pagkaso kailangan pili. Pang bilbras, pang food. Yung still gusto na bibili ko sa handler. So salamat, El. Salamat. Thank you. Shout out, Moy Moy. Good morning. Yan po yung mga na-update natin sa kanilang mga latagan kay Boy Bangus, Boy Putik, Boy Tilapia at kay Moy Moy Palaboy. Parinda mo, tahong. Ayun, 50 peso kilo. Mataba, nabili kasi matataba. Solid. Kahit mataas ang presyo sa kilo, solid naman. Hindi nga lang nila naubos. Adobo. Hindi, yung natira yung adobo. Salamat, Moy. So, yan po yung mga latag po dito. Golden Pompano at mga mangga na ating pong ina-update sa kanilang mga latag. No? Tapos mga gulay po yan na inyong mabibili. Ang mga talong po natin ay 90 pesos kilo. So, sitaw po natin kada tali ay 30 pesos at Golden Pompano po yan. At mga sayote, no? Ayan po ay 40 pesos tumpok. So, mahilig mga magtinola. Ayan po. Ito po yung mga natagang po sa sayote, no? So, shout out po. Good morning. Mamaya po. Sige po, salamat po. Ingat po ha. Thank you. Boss, magkano ngayon yung mo? Golden? 330. Yun po yung presyo no, 330 sa mga per kilo. So, salamat, Dodi. Thank you. Shout out. Good morning. So, diretso tayo. Kasi nandito tayo sa mga natagan ng mga gulay na kanilang binibenta. So, ito, may mga manok na kalis dito, no? Mga presyohan ay ganito po. So, shout out, Ate Rogie. Good morning. Good morning, mga manok natin dito. Ayan yung backbone po natin ay 100 pesos. At 130 po sa mga manok na pakpak. Kada balot din po ang bentahan nila rito. Ha? Sip-sip pamili sardines. Yun ang ulam ko kahapon. Wala akong masip-sip eh. Yun yung ulam ko kahapon, sardinas. At ang mga broccoli, cauliflower, no? Broccoli ay 200 pesos kilo. 70 pesos pa rin po yung mga presyo dito ng cauliflower. At may mga prutas din po, no? Ngayon na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market. Ganyan po yung mga latagan nila na inyo pong mabibili o mapipili. Yan po ang mga presyohan ng kanilang latag. Mamangga po natin ay 100 pesos. 21, mga honey more pongkan. Ayan. 20 pesos sa piraso at 180 na po ang mga kilo ngayon ng ating mga ubas na bentahan sa latagan sa Malabon Fish Market. So yung mga in-update natin, no? Mula galing kay Boy Putik, Boy Tilapia at Boy Bangus. Yun po yung mga latag nila na ating in-update at napakamura po ng mga presyo. So
talaga nga naman ang ating mga makikita rito na update. Ngayon lang tayo nakakita na ngayon ng 160 kilo ng tatampal, oh. 160 po ang kilo. Ayan, ganda. 160 tatampal. Alupihan dagat, no? Napakamura po at ang dami naghahanap niyan ng mga tatampal o alupihan dagat. 160 po ang mga kada kilo. Matatabayan, te. So yan po yung update natin, no? 160. May barakuda rin dito. Ayan. Te, bigyan mo nga ako 1 kilo nito, te. Maidaan na sa bahay. Paborito ni Mrs. to eh. Buti nakakita ako. At pambayad ito. So mga isdang salmonete at mga isdang bisugo. Bito, magkano yung mga salmonete natin ngayon? 280 ang per kilo. Dito sa bisugo? 340. At 380. 380 ang per kilo po sa mga bisugo po natin, no? Fresh na fresh po ninyo mabibili. Ang barakuda. 300. Ay, 300 po ang mga barakuda. Yan po ay masarap sa mga sinigang, no? Sinigang sa bayabas. Te, salamat, te, ha. Thank you. At matataba yung mga kada kilo ng ating mga tahong, oh. 80 pesos. Sold out yung ano, talaba. Ayan. Kay B1 naman pong pwestuhan to, no? B1 and B2 ng Malabon na lagi magkasama. Ayaw tamingin eh. B1, B2, shout out. Good morning. Kano saan? Shout out. Thank you. At tumpukan po ng tilapia, no? Ayan po ay tilapia Batangas. 100 pesos tumpok. Alright, thank you. At tumpukan din po ng mga limasag dito. O, libre amoy. 50 pesos na tumpukan. Ayan, ang mga 50 pesos tumpukan ng mga limasag, no? Ayan, shout out po. Ayan, shout out. Good morning. Yun, napakaway na ngayon. Shout out. Ang mga naghahanap ng mga mapapangasawa ng mga Amerikano. Mga, ayun. Naghanap ko ng mga ano ha, na mapapangasawa. Mga Pilam. Ay, Amerikano na lang daw. Amerikano. Kayo po, ano po hanap nyo? Ano? Amerikano. Magagawan pa kayong dalawa niyan. So, salamat po. Thank you. At 330 po sa presyo dito, no? Ng Golden Pompano. Tulingan. Magkano presyo ngayon tulingan? 180 lang, boss. 180. 180 per kilo tulingan. At 320 po sa mga hipon. Salamat. Ayan, ang sardinas. Pumasok na sa lata. Master Sardines. So, bentahan dito, no? Ayan, good morning po. Yan po, 20 pesos isa. Isdang niyo, isdang niyo. Ayan, Master Sardines. 27 sa tindahan yan. Hindi lang, pag napunta sa 7-Eleven to, alam mo kung magkano? 35 isa. Oh, di ba? Napakamahal. Yan yung isdang siniyo. Hindi ba Pumasok sa napansin lata. yung, di ba nakita yung pinos ko kahapon? Sip Sip Family Brand. Sardinas ang inulam ko kahapon. Magkano yun? Yung sardinas. Oy, sardinas oh. Magkano yun? Hipon Sardinas, laman, oh. 35 pesos isa. Shoutout kayo, te. Thank you. AC, good morning. Bumaba hipon natin, ha? Bumaba, matumal pa din. Ayun nga, bumaba na, matumal pa. So, 3.20 yung mga kada kilo. Tsaka na tayo magtitinda pag 200 na lang ang ipon. Oo. GC, salamat. Okay, boss. Ito, kay paninda ni Kuya Ricky, no? Yan, 300 ang kilo. 300, 200 pesos. Dito, Kuya Ricky, magkano? 300 yung 300 po ang mga yellow pin tuna, no? Ito ay pwestuhan ni Kuya Ricky at lapit tayo sa kanyang mga latag pa dito sa bandang likod. So, ito po yung mga tumpok at kada piraso. Yan yung mga bangus ni Kuya Ricky rito.
150 isang piraso, 160. At mga tilapyang buhay, no? Dito kaya Ricky, magkano tilapyang buhay? 130. 130. Sa mga per kilo ngayon magkano na? Kalawandaan. At 200 pesos po sa mga kilo, no? Alright, so yan po yung pwestuhan o bentahan ng mga latag ni Kuya Ricky ng mga bangus. At yung nasa likod natin, ito. Ayan, mga latag po niya yan. Kuya Ricky, maraming salamat po. Thank you, shout out po. Good morning. Alright, so dito pa tayo sa mga latagan na ating pong i-update. At napakarami, no? Mga talong, ayan po yung mga presyuhan. At mga Wagyu beef, kamatis, sa mga presyohan po. At ito, napakarami mga latagan dito. Ito po yung mga sap-sap na may 50 pesos tumpok. At 100 pesos na kilo. Tilapia Batangas, no? Magkano sa Leginto? 240 na per kilo. Napakamura nito. 240. Masarap sa mga pangat. Eh, mga sap-sap mo? 120 dyan, 160 sa malaki. 150 sa malaki, 120 sa mga maliliit. Napakamura ng kanyang bentahan ng mga sap-sap. Ilan? At yung mga salay, no? Napakamura din na inyo po mabibili. Fresh na fresh po na kanyang latag. So, yan mga presyuhan. So, ganyan pagkaguluhan yung latag niya, no? Ng mga ng inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. So 320 palong-palo ang mga natagan po dito ng mga hipon. So shout out sa iyo, Pango. YG! Kapasakot ka kami mga YG. So shout out, Pango. Shoutout po sa mga SMW dyan! Ayun, shout out, good morning. Sa iyo, Pango, shout out. Push the button. Ilong ni Pango ang lalabas. 320, no, sa mga kilo. Salamat. At dito po ay 420. Sariwa, malalaki, tumatangkad. Malalaki naman po yung mga hipon dito. 420. Tilapia Batangas po natin ay 100 pesos. So yan po yung mga ina-update natin sa kanila mga latag, no? Ilo. Maura mga ilo. Mura ang tilapia, no? Bagsak presyo yung mga latagan dito, no? Sa kuya, 50 lang. Ay, 50 lang ang masa. So ito po ng alimasag ay 50 pesos. So 300 pesos na kilo ng hipon, 320. Buhay pa, buhay. Ayan, 300 pesos. At 420 sa mga malalaki, no? Na mga hipon. Good morning. At dito, magkano kilo? 130. Tilapia ang buhay, 130 po ang mga kada per kilo, no? Nakapatulog ka pa. Mukhang kababangon lang, ha? Ayan, yung mga presyon. Aaron, thank you. At dito po ay 80 pesos po yung kilo ng sap-sap, oh. Ano ba gawin dito sa bangus mo, Ten? So, limango po dito ay 350 per kilo. 250 lang. Ah, 250. O yun, 250. Bagsak presyo yung mga paninda ngayon dito sa Malabon, ha. So, shout out sa iyo, Tiyo. Sa kanyo. Good morning. Sorry, boss Dado, may ganun po Ay, tayo isa sa yun, Ten. riwa. Ayun, sariwang galunggong. Thank you, thank you. Iyo. Thank you, boss Dado. Opo, sa inyo po at Ten. Yan So, o. mura po yung mga 250 naman po, no? Sa mga limango, bagsak presyo. So, 90 pesos at 160 sa mga kada kilo rito ng mga cream dory. Tilapia ang buhay po natin dito ay 130, no? Buhay na buhay. Tumpukan ng mga tilapia, 100 pesos. Ito ka natin?
Pink salmon head po natin dito ay 100 pesos mga tumpukan. Tinumpok na pink salmon. $8.25 ang mga sugpo. Lahat yan, $8.25 lahatan po. Okay, akin lang yung isa na yan. Paglalaro ko sa bahay. Baka mabuhay pa sa aquarium to. Nalagay ko sa aquarium. Ayan po yung mga tumpukan ay 50 pesos. Saan na natin ito po? Saan na? Salmon head, mabili Oo, po. mabili. Mabili ang salmon head. Saan na natin ito? Mabiling mabili. At ayan po yung mga tumpukan, oh. Ang dami. Ito, bagsak, sariwa pa, galing baklan. Ayan, lahatan din. 420. So yan po yung mga presyohan na ating pong inapik sa kanilang natagan sa Malabon Fish Market. Hindi ako nakakapag-uli. So shoutout sa iyo, Boss Jeff Baliw. Good morning sa iyo. Unahan ako. Naunahan kita. Alam ko yung mga tirada mo. Unahan ako ni Boss Lando ah. Quality only. Mga ulo ng salmon. Boss Joey, shout out. Good morning. Shout out sa iyo, Boss Onse. Ganda muli kita nakita sa Tinong. Aray ko, nakakumpay na. Eto, magkano tumpukan? 100 lang yan. 100 pesos. Saan? Bakit? Ano nangyari? Alright, so dito tayo sa mga tilapiyang Batangas ni Agustin. Ito po yung mga presyohan, 110 na kada kilo. At ito yung mga latag ni Brian Flores. Magkano hipon? Dito? 400. 340. So ayan po yung mga presyohan po dito ng hipon na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shoutout sa Agustin. Hindi pala naka-play. Naglalakad tayo, hindi naka-play. So may shoutout ka ba? Baka namimiss ka na ng ating mga kababayan. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Nandun pa ba sila? Bukas, nandito na. Bukas na ang dating. Maligayang pagbabalik sa Malabon. At ikaw uli maghahanap buhay. At mabuhay ka hanggat Gusto mo. Maghahanap buhay na naman uli dito. Dahil talaga nga naman ay in-enjoy na nila yung sarili nila doon sa pagbabakasyon sa Romblon. Yung pala yung kinasal kapatid. Oo. So ano pa? Namimiss ka ng mga kababayan natin. So, Ang mga kababayan nating mga OFW dyan. Oo. Shout out sa inyong lahat. ayun, sinasabi ko. Lalo na kay Leslie Rini Ramino, shout out sa'yo. Ayun. Mabuhay ka Hanggat gusto mo. At kay Brian Flores, shout out Brian Flores. Ayun. Salamat si Agustin. Pinakapungi dito sa Malabon. Ayun. Thank you, thank you. Ang pinakapogi ng Malabon, si Agustin. At si Brian Flores. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.